The views and opinions expressed by the hosts in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. So what's up mga ka-Y.V? So andito na naman tayo sa panibagong episode na kung saan sa show na to, boses mo ang bida. Ako si Joel. My name is Red. Yakoy John. I'm Bri, and this is Y.V Matters! Ating mausong yan yung kanila na. Cake ka muna. Bakit? Pero, welcome. Welcome nga sabi ko. Pero, Welcome to the new episode. wow, pero magbakal kong topic ngayon. Ay, Pero nice. by Bakal ka? Wow, bakal, bala mo lunch. Pero by ito, buri ko pa ang sabihan na trigger warning, kareng manalbe, tamo. Na, yung pisabihan tamo ngayon, possible ya kasing mag-bring back memories na ali kaaya-aya. Sensitive. Sensitive, ana. Sensitive. Sensitive, ana. Like, sensitive, ana. So, Spell. Basta, yaka-aya-aya. Alaya ka-aya-aya na pwede mag-bring back memories, maybe traumas and all. So, karangan po manalbe, yung topic tamo po ngayon is bullying. So, syempre very rampant yan keng youth, lalo na keng environment na kaya ragulan tamo and all. Actually, yaman mayari kasi yan eh. Wow. Kumbaga, magsimula, may bait na ka, or start, maumpisa kasi yan, alim mo naman king school eh. Actually, king bale. Wow. Bale pa, hanggang king kakatwa ka, hanggang king next generation, a-adapt na rin tang makanitang bagay. Kaipin, bala mag-evolve ya pa eh. Kasi dati, pag mo mamyalong may pamuisit kantaya mo ngayon, di pati social media, tinang cyberbullying. Anya, mo pin mayayari. Wow. Yung bullying nga lang yung pipilinan eh. So, makwalta ka, mahirap ka, basta tinla mong akit kaya ka na pwede tang punan. Ating ka, pintas-pintas. mga- Pwede kang Minsan, maging biktima na ng bullying. Wow, ang gamping iya ka pintas-pintas, dahil kasi feeling perfect. Ang perfectionist. Ay, ano ba ba diba? kita? Alin eh, ikaw yung ang bully eh. Ay, Oh. So, kami topic kanyan. Wala niyo, paka-green kayo, tas ako ay aksibyanan. Mag-live ka kasi Perfect ka ka ganyan. Aliko. Ali, pero yung bullying kasi, by definition, aliya mo by words at aliya mo by social media. Wow. Kasi pwede kang mabully physically. Physically, wow. mentally, socially. Verbally. Emotionally, ren yung pwedeng may apektuhan kapag mabubuliya yung metong at tao. Ako balo nung aranasan ko na mabully, pero siguro may Kaya bully mabuli, ko. anak ng Diyos. Anak na ka Jesus. wow. Sabagay, anak na ka Jesus. Aling point ko is, feel ko may bully ko, pero bala mo ali kay makanta dinibdib na may bully ko. Makanyan. And possible din na ali ka tinake as bullying kasi I know myself better than anyone. Ayogyo. Pero nanong sample na binuli da kaya ka? Anyang anak ko kasi kalulo kami, makanyan. Retang gamit ko, karin lang madalas ating pupunan, makanyan. Pero okay mo kasi maging honor student na ako, retang mambuli ka na ako, Lila. So, ali ko. Bida niya talaga yun. Wapi, Jollibee. May pwedeng ka eh. Pwedeng malos. Mao natin isasabihan. Bida. Kika, nanong storya mo naman? Ako personally ala. Ako aranasan may bully. Ako din may bully. Ay, doubtful ko getang second statement. Hoy, mabait ko. Ali kasi, kayang ko na mo itang case na ning pinsan ko. 1 year older yak ako, pero growing up, kaming miyabe. Anya kasing, since anak kami, medyo overweight ya. Kahit may garal ya, sa private school, kay gagawin dang pikatolan, kay muli ya, rago yung pisang ko, gagagana ita kayang sarili na. Ya, wanya mo muna may namdaman niya. Pero habang daragol ya,
itong gawa ng motivation, banta sa masa ng sarili na. Ngayon may maimpisya pa ka ako. So, at least, di ba? Atin, Wow. atin yung good effect kaya Wow. na ay itanggang na matsura ing papakit na ring aliwan tao. Atin niya pa rin kingwang masanting para mag-evolve ya. Wow. Evolve. Masakit dining kay king bullying. Sabi ko naman din natin kung fair share na yakong membully. Apin siguro yung pinaka-peak na ning pamambully ko talaga. Grade school talaga. Grade school. Ding anak, masirin na rin. Kasi bala mo, pag yung mong kabit tustos na ka mo ning kaklase mo, kayan mo. Ali mo by words kasi ayalala ko tinanong by manyak sa kolapis. Pero never ko maging proud na bala mo kailangan ko parang danasan na maging makanta. Na kasi bala mo ngayon ko kasi ayisip itang nano kaya maging effect ita karela growing up. Kaya somehow kapag isip ako sana patawad na ako man kaya makanta tsaka sana lang masyadong Pasori na ka. So karengan po nga kay ko. Ay, karangan ba? Kaya nasakitan ko po. Parang mong pengaksak kong lapis. Wow. Oh, Ikaw ang bis- Kaya ganyan kaya eh. sa kulap. Tampeklat ng ganyan Kaya at kalapis yan. ni. Kaya kung kanta may ki-appear ko, kay Neman, karayom. Kaling naman yata kay sobra na naman yata king karay. Kalapis yan. Pero ako, king bully, may bully ko din ng kay elementary. Do, Kaya talagang elementary stage. Wow. Tapos, yung making effect na kanta ka ako ng elementary ko, buriken pala ko. Buriken pala ko, ing nunal ko, kasi bala mo, may insecure ko, na way na bala nang manakit ka na ako. Ay, mukha nyo nunal ni, na makanta. Bal mo ka bang may sasabi tama, may ka-realizations? Realization mo naman. Kasi feel ko, bully ko din na niyang anak ko. Yan ayun po abisag Pero base katang kwento yun, balang makarelate ko kasi ako itang mambully. Actually, ali mo ngening, ali mo niyang anak ko. Oh, may dulas yun. Ali naman ng Ganyan eh. gangeni talaga. Uunan mo Pero, kami pa, ating times na kapag feel ko itang guilt king sarili ko, minsan, Minsan, na kaman. ali ko mo kabud mo tuknang. Siyempre, ating kang dapat action na gawan. Ing atatandaan kong gewa ko, itang peka clear king mind ko na gewa ko, niyang feel ko na apapat na sakit ko ni itang feelings na nitang metong atawo or maging affected ni piniem ke. Tapos sinabi ko kaya na actually makatula. Nakatula. Alito. Kaya rin mo gawan, kaya Ali, magpasensya ka. ali kasi kaya ala ka pang kapag gagawan may ita feel mo kasi superior kay. Ating meto nga buli ali na naman gawan ita ketang something na mas biyasa or mas matas kayo. Gawa ni ing pamambuli ketang akakit ng mas mababa kayo. Tangagiod na. Tangagyog yun na kasi nung ing meto nga tao mas matas sa kaya ka baka bala mo magpalit itang sitwasyon ikang mabuli. Wow. So ang gawa ko niyang piniem ke, anyang peksabihan ke na big sorry ko, makanyan. Tapos afterwards, bala mo, tang may comfort ya, makanyan. Pero ang point kasi ka rin is, bala mo minsan kaya katamo, uling close tamo kaya tang meto nga tao. Malaya tamong sabihan ing gana. Ita kasing tao nga ito, ka-close ke. Kasi uling komportable kayo king meto nga tao, sasabi yung buri yung sabihan. Minsan alita mo maging sensitive na mambuli na pala. Wow. And which iting milyari ketang friend ko, mga yan. Kanya sorry ko afterwards, balang realize ko na mali ko, realize na rin na Mali ka. na mali ko rin. Ako talaga yung punot dulo. Tapos later on, uling ka-close ke, balang mo yana na naman, mga yan. Yung bullying kasi repeatedly kaya, repeated action na. Aliya mo itang gewa may mong misa na sabi mong may binuli mo na yung mga kanyan. So to make it clear para kareng audience tamo, lalo na rin youth na manalbe, bullying is a repeated action. Yes. Nagagawan ang temeto nga tao, not only with words, physically, or any gravity. Palang makantaya. Ngayon ko pa bali. Well, repeated yan. Kasi halimbawa, binusit na ka mong misan, mga kanyan. Pero I guess, depende rin ketang pamag-receive na, ketang situation. Nung masyado na yung Dinibdib. masyado na yung Personal. sirit. Ano ba? Itang masyado na yung personal or kumbaga, alwa mo itang sinabi kayo. Hanggang first time mong sinabi, itang repeated ya itang statement, not necessarily repeated ya itang mambuli kayo. So, kumbaga, posible na dalan ne pa rin hanggang minsan may pa sinabi kayo. Akakuha na niya kareng aliwan tao, tas ika rin sinabi may kayo.
balamig adapt ko kitang lagi nangakakwa. Lalo na, aliwa pa rin yung gravity kapag kaluguran mo eh. Kuwari mo, rin aliwan taon na lidia ka kilala. Sinabi dito, pinunali. Pero ika nakaluguran na ka talaga. Someone na tinrust na. Tapos pinunami, mas masakit niya kasi like of all people. Mati ka pa. Like of all people. Baka na may sabihan. Of all people. Sakanta, di ba? So, baliban king, sabi tamo na siguro in bullying, dakal tamo kwento. Like atin ng effect kaya ka tamo growing up na, for example, yung kaya ka, at ikang buring ipabayo ka sa sarili mo kasi just because of those words. Maka na nung atin pang aliwang way na pa mag-bully, like kita pining physical, di ba, and all, or minsan yung mental abuse din talaga. Atin kayo bang, like, asabi na what may be the reason or what ikaw, may mambully ka, makanyan. What may be the reason kung bakit tamo gawa ito? Ba't ka magkay? Ba't ka membuli? Ba't ka membuli? Ba't ka mambuli? Ba't ka mambuli? Kasi since atray minangan siguro, ito tabalin. Sa tingin ko niya, mambuli laro, ito sasabihan niyo, itapin sinabi ng Joel nandin, feel the superior lang makanyan. Kaya pinaliman eh, kaya inggit lamo. So, banta apay na de, lubitar kung meto nga tao, naan nga ning sabihan da kayo, banta mga inaya naman lub. Tambalang ba, igutan dala pababa, banta ilang mitas. Pero, kaya kasi balang explain talaga kasi if talking by experience, ako talaga, membuli. So medyo maging diping pisabihan tamo na. So good thing nandin inopen tayo ing episode ngayon na may trigger warning tamo na medyo sensitive yung topic. So later on kay next part na ning episode ngayon, let's dig deeper. And lawen tamo nung makanano tala ba asopan retang mga bully and possible na gawa tamong commitment or manifesto karing viewers tamo na we disagree. We strongly disagree keng bullying. I like that. So ito, Slay. magbabalik po ang YV Matters! Yan. At tayo ay nagbabalik. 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 Sana all nagbabalik. Diba? Sana all binalikan! Nagbabalik. Ali, pero kidding aside, balikan kitang question ko nandin. Ating ko kasing question for you all. So, since may kapagkwento mo about at itamo karanasan na ikatamo membuli. Now, nababalikan tayo ito, ngeni, at a mature thinking. Sabi ko naman, nanong sa tingin yung maging reason tamo kaya ba't tamo agawa ito? May bully kang metong katao, gawan dang pikatulan. Itang, actually, ako balo na nung karing aliwa kasi in circle of friends ko, gang na may papamuli kami, gang na naanggawan mi king metong wala naman kaya kami. Nung king circle of friends ko nung sasabihan ko, ipamambuli, bala mo pampasayaya, makanta. Feel Yun ko, naman point na eh. Kasi kung friendship, pwede ito. Kasi nung atin naman consent and talagang makanyan. Pero what if walang consent? Wow. Like itang gawan mo ita karing alawang tao or kung agawan mo ita karing alawang tao. Kasi feeling ko, consider ya ba as bullying kapag like it's a joke time between friends? Parang, Or as long kapag... as it goes below the belt, it might be considered as bullying, I guess. Ali ba basta pipintasan may makanta, ali ba babulita? Ali, mag-stick tama kitang definition na. So anything na atin kang pupunan na pwedeng may ka-apekto kaya, pwedeng physically, emotionally, that can be considered as bullying. But on a repeated basis. So kapag once ya mo, kumbaga biro mo ita, kinantsawan ka na lang. Mga yan. Kasi nga, actually mag-search ko bala mo pang-translate ng bullying is pang-aapi. Kung bala mo aapihan ing metong anak or ing metong kapwa mo. Pero kasi nung halimbawa, atin kang gewa na once may mong gewa, bala mo alim man epihan. Kasi nga, pag
aping-api ako. Ganyan. So it is wala mo, for me, this is a personal take. So, dapat repeatedly done niya talaga. Based kitang scenario mo, kasi pwede yung pisabyan ito eh. Like kitang tipong, pwede dahil friends kayo, it may come off as bullying, pero ing boundary na or itang bala mo, ing tanggap na ka rin is bala mo, maging namong normal. Kasi friends na kayo eh. Sige, barkadahan, joke time, magpintasan kayo. Pero ya pala, itang pipintas ko kayo, bala mo, at inya talagang deeper meaning kayo. Kari niya siguro lumubing bullying. So, bottom line is, kapag itang effect na, itang act, Pag atin yung at inya effect. talagang Wow. effect. Pag siguro personally. offensive na yung tao. Wow. Wow. Diba, feeling ko mga kasi mas ating yang i-define ito. Kasi, di ba, wapin, di ba, may pagkahita mo ka rin friends and itang question mo nandun, di ba? Sa tingin mo, bakit lamang bully ring tao? Nandun kinote tayo na bully daw maging superior, bully daw maging cool, makanyan. Kasi tintang boy group na bully la talaga king school. Nakapag-dintang la sa salikutan dala or maglalala ring tao, makanyan. Pero ako, ing taong bully, maniwala ako na atin niyang penibatan, atin niyang deeper reason bakit siya maging makanta. And one possible reasons is iya may bully rin. yeah. So, Maragula factor. itang way na makahiganti karetang may bully ka is mambuli ang aliwa. Yeah. Karetang may nga paisip ko mo, what if karetang may nga bully na bisa lang makahiganti and then bala mo mag-multiply Wow. Kasi halimbawa, may itong yung may bully kanako. And then may bully kong apat. So, retang apat, malyari yung ma-reproduce Bully la rin, na marakal makanyan. So, kita naman sasabihan mo about kita question. About kita makanano karatang membuli kay mag-multiply and all. Sure. Usually kasi ito karing anak talaga. Starting siguro elementary hanggang high school. Siguro hanggang high school kasi once na mag-college ta na bala mo mag-mature ta na. Kumbaga alata na kitang makanitang stage para mambuli ta mo pa. Or nung mambuli ka man siguro slight na mo. Pero Wali na talaga itang sabihan ng mang api. Kasi ngayon tutwata mo, ay isip ta na itang maging epekto eh. Di nagul ko, pini kayo ay isip itang gewayo before na yung pagsisyon nyo, di ba? kumbaga king stage ta mo kay na realization na. Wow, realization. Para ka na ako, makakapambuli ta pa rin, somehow, aware taman or ali, pero the difference is, mas sensitive ta nang yun. Kasi mig-mature ta na. Mas aware ta Lalo na. tani mas makapanasakit. Wow. Aware ta na karetang terms na, kumbaga, panamdaman ne. Tang manamdaman niya, ing metong nga tao. Anyang anak ta kasi careless ta mo pa Kumbaga, yan. kumbaga alita mo balo nung nanong maging effect na Yes. ting metong ataw. So ngayon ibalo ta mo nung nanong ing maging effect na matsura pala. Kaya kanita balo ta masaya sa makanta. Ngayon Yes. pala mo balo itang taong ito manamdaman niya pala maging worse pa. Siyempre, luwa-luwa na level sensitivity ng tao eh. Pwedeng kaya kaalaman, pero kaya na ng kabayat. Yes. At ko ba rin i-quote? So, sorry na din ko pa mag-cellphone kasi bisa akong maging certain king batas ngayon ni. King Anti-Bullying Act of 2013, Republic Act number 10627 or 10627, kaya ni batas siya na poprotekta kareng estudyante tamo na aliya basta-basta yung bullying. Kasi, eda naman gawan batas ini nung alang may epektuan. Yes. So, abanggit yan din, magumpisa yung bullying grade school ka pa. Which is, usto yung batas na gewada. Pero, apansin ko mo, 2013 niya pa may enact. So, yung buri ng sabyan, kanita, alang batas na po protekta ka rin lang. Para ka na ako, alin naman kailangan niya yung batas. Pero, naman kailangan na may kabatas pa or may ka-sanction pa, bayo katok ng ketang metong mong gagawan, di ba? So kasi, nung ikabalo mo na atin yung negative impact king metong nga tao, whatever action that you are making or doing, if ika mismo may ka-realization ka, then make a choice na toknangan me, di ba? So, ako, bully ko, and somehow, whether aware or not, mambully ko pa rin. Ako na eh. So, apologies po. Ali ko proud na kanyan. And kapag daratang itang times na aisip mo na nanitang possible na pwedeng maging result ng pamambuli mo. Kasi abanggit tanan din, kapag may bully ka, possible na mambully makanyan.
Pero etaya ata pansin na nano kaya itang effect na nitang pamambuli tamo karitang alwa. Possible kaya na madidepress la. Possible kaya na atin lang pagdalanan na mas ma-insecure laking sarili da. Atin tang abanggit nan din na ginamit nito para i-develop yung sarili na. What if ating tao na dahil kitang pamambuli tamo, Lalo ya pang binaba. mas milalakola kumpiyansa, itang nanitang termo? Moral. Wait, binabay itang moral daw, itang self-confidence daw. Itang self-confidence kita daw. Anya, may we be mindful karetang action na gagawan tamo. Action, words, Yes. everything. Supporting. Yes. Supporting. Siguro to sum up everything, uli ng ating kaming personal take nung nano yung bullying kaya kami or nano yung pamambuli mi. Mamaya kami sigurong own sentiment mi na first is nano yung payo tamo karetang mambuli and second is karetang may nga bully. Alayang masanting effect. Siguro kayang sarili mo atin masasatisfy ka. Itang you wanna feel better about yourself. Saka mag-dominate aliwa. Karin mo. Pero karen kapwa mo, karen bubuli mo, alay talagang masanting epekto kaya nagagawan yan. Pag binuli daw kayo, siguro mag-seek kayong help. Sa tingin nyo, kareng professional or nung ating kayong akasabi, if feeling yung it's too much para kaya kayo, mantun kayo sigurong kasabi yo, tang makasahop talaga. Alita naman pin para parehas ng mga nano tayong i-receive in bullying personal. Pero nung may bully, tinake ke as ita din inspiration na para mag-grow up ko. General thinking na mo siguro, ma'am bully or may bully and all. Siguro, till it happens to you, sabi natin, you don't know how it feels. Wow. So, sabi ko pin, when it comes ka rin may bully, may bully, of course, mumuna if you don't, didn't have the chance to acquire ang sorry, just forgive them personally hanggang silently pa. Aliw yung napanay nyo lang sorry daring aliwa kasi sometimes you won't take it. And at the same time, it's good to consider different environments. Seeking help is one of them. Finding different environment, lalo na if there are people na talaga mabubuli ka or makantambage. I think it is important din naman to consider asking yourself din talaga, why? Kasi ikaw mismo sagot may kasarili mo eh. Like, ganun din, di ba? May pangot ang tamo. Sa tingin niyo, bakit tamo gawait ka? To feel superior, to feel cool. Ngayon yung matwata na, importante ba ita? Na makayabi ka keng grupo? Na cool ka? Kaya edad tamo ngayon, feeling ko, alita na masyado mag-matter keng makanta eh. Kasi di ba, we're caught up keng dreams tamo, family tamo, karang burita mong malyari in the near future. And of course, karen naman, for me, kareng tao, youth especially, or hanggang alin naman youth, kareng gana viewers tamo din naman talaga. Meto mo naman yung solution kay bullying. Standing up. Wow. Kapag may bully ka, stand up for yourself. Kapag sa may ka-witness kang mabubuli, stand up for them. Kasi sabi mo, Pin, kapag gali ka mag-stop, ito mag-bully tapos mag-bully ang aliwa, it will never end. But, it is up to us, di ba? Itong tipong kapag hinaltane, ila mismo maka-realize na, okay, mambawal ka kapag yawa ko yun. Eh, what if nung ikatamongan, we look out for each other? Banggit yun eh. So, siguro mo kanina na mo, kana ako i-take ko na mo karetang mabubuli na feel yung alang exit. Karetang mabubuli na balo nung ninong buri na nung pwede dang sabyanan, balo nung kanino la pwedeng lumapit makanyan. Siguro look for someone na sa tingin yung makasahog kaya kayo. And if you cannot look for someone, kalupa daretang may ngalabas sa episode mi na inopen mi ing personal account mi, ing hotline mi, ing contacts mi kasi bali yun na laman rin Facebook account mi. Ngeni,
we open wide our Facebook accounts, our social media accounts, na if you need something, if you need help regarding kening isyong sabihan tamo, we are more than willing to help. And aliman ikami ing maging solusyon, pero nung possible na ikaming maging way para malid ketang solusyon na ketang kailangan mo, sumawak at sumawak kami. Yes. So, ito na medyo anjang mi pamiruta mo, seryoso yung topic eh. We want to make this episode on a manner, makanyan, pero pwedeng i-take lightly yung bullying. So, aliya pwede... Aliya malaking bagay. Aliya malaking big deal yan bagay. talaga yung bullying. Seryoso kami, I mean, it shows naturally eh. Na seryoso kami kasi seryoso yung pisasabihan at seryoso kami talaga na burida kayong sopan. So, to sum everything up, we are here to help you. And kalupa nito sinabi ko nandin na I am Joel, metong garing host, and I totally disagree on bullying. I am Red, and I will continue standing up against bullying. I am Bree, and I'm saying no to bullying. And ako'y John, don't bully, but be a friend. And this is Y.V Matters!